Hello, good morning mga kaibigan natin, mga guys, mga kabiyahero natin. So ngayon po ay ang travel natin ay papacheck po tayo ng brakes. Patitingnan po natin yung brakes natin kung okay pa. And kung papalitan na natin. Papalitan na natin po ng brake pad, brake lining. So papunta po tayo ngayon sa talyer. At patitingnan natin po yung brakes. Samahan nyo ako guys, samahan nyo ako tropa kung saan ako pupunta, and para meron din tayong idea kung gaano katagal yung itatagal ng ating mga brake pad, lining, yon, maintenance po tayo ngayon. So yun po, samahan nyo ako at papunta po tayo sa talyer. Yahoo! Hindi na itulak doon, o kaya? May mga tamaan din pala yan, no? Nakatatawa doon, nandoon yung piston sa ibabaw. Bingin lang mabubuksan yan. Ayun, pala eh. Wala bang malaking puller para dyan? Yung sakmal na, buong malaki, no? Parang puller. Ito pa naman to, mayroong kanto mga magparatis ka ng brake drum ito. May kanal, no? Ay, lumabas oh. Oo, no? Lumalim, no? Tayo dyan. Kaya si mama nagkaroon ng salto. Malalim yung gitna. Karoon ng... May kanto yung bungad. Dapat yung profi, yung palo yun, lumabas na yun eh. Hila na, no? Lumabas oh. Tayo. Ganyan din yung nangyari sa tropa eh. Overhaul, linis, kerosene. Di ba pwedeng crudo, kuya? Pwede, hindi ko matitiyo yan. Oo, no. Ganyan din nangyari sa tropa. Nagpalit din ng ano.
Yun o. 1-0. Bubula lang no. Bubulong lang ang ano dyan. Pero si ayun guys, okay na. Napagawa na natin guys. Ayun, pagawa tayo ng brake. So, yun po yung pinayos natin. Palit tayo ng brake lining. Saka pinalitan na rin yung drum brake. So, yun po. Sana magustuhan nyo yung video ko. Yung video natin tungkol sa repair sa mga ano ng brakes. Next time po ulit. Maraming salamat mga katropa natin, mga kabiyahero natin. Salamat po. God bless.